Hi guys, welcome back on my YouTube channel. On this video, magbabalik na naman tayo sa pagsilip sa mga upcoming na NFT game. And recently nagkaroon to ng IDO and hindi tayo naka-join. Naka-join tayo pero hindi tayo napasama sa whitelist. So medyo mababa kasi yung na-stake nating token dun sa isang site kung saan nagre-release sila or support din sila doon sa upcoming na IDO. Okay guys, so napansin niyo yung post ko no recently no sa community. So nagpost ako doon, ito yon, si Dragon War. So karakatera, kung bago ka lang sa aking YouTube channel at gusto mo yung mga gantong klase ng pwedeng pagkakitaan online, baka pwede naman pakiclick yung subscribe, then click mo na rin yung notification bell para lagi kang update sa mga bago kong upload na video na pwedeng pagkakitaan online. At laging tatandaan, ang perang pinaghirapan ay lagi ingatan, kaya always do your own research. Alright, so simulan na natin. So guys, ito si Dragon War. Okay, so by the way, ito ay magra-run sa network ng Solana. So kung wala ka pang Solana or wallet na pwedeng gamitin dito, sa baba ng video meron dyang link, so step by step tutorial kung paano ka magagawa ng Phantom Wallet. Yan yung #1 wallet na ginagamit para sa Solana network. Okay, so nandiyan sa description guys, paki-check na lang and sundan nyo na lang yung nasa video. Madali lang gumawa ng Phantom Wallet. Okay, and yung website kung saan ako tumitingin ng mga upcoming na NFT game, okay, isi-share ko din sa inyo dahil gusto ko para din kayo makauna. Alam nyo naman ang advantage nung nakakauna sa mga NFT game. So malaki ang chance na makabili ka sa mas mababang presyo ng token or sa pinakasimula nung presyo niya. Okay, so ito medyo ang presyo lang nito is 60 centavos. Sayang di tayo nakabili guys. Okay, so review na natin siya. Mabilis lang to guys. So medyo matagal ako din nakagawa ng mga video. So okay, so meron na tong testnet, live na siya. Unfortunately nag-message ako dun sa Telegram kung paano makaka-join sa testnet. Gusto ko sana pakita sa inyo no, kung paano siya laruin. Unfortunately para lang yun dun sa mga whitelisted. So meron ditong short video clip, papakita ko mamaya. Yun yung kanyang testnet. Okay, so dito may dalawang klase ng NFT dito game, Heroes tsaka yung Dragons. Okay, ito yan. So pakita ko muna sa inyo yung apat na klase ng Heroes. So meron dyan yung human. So ang ganda ng graphics nito guys. So hindi na natin babasahin kung ano yung story niya. So yan siya, napakaganda ng graphics. So yung pangalawa, elf. So yun din siya. So pinagbuhusan ng oras to guys ng team and developer. So yung dark elf, ito yung pangatlo. Orc, so yun pang-apat. Sila yung mga heroes. Now yung next na NFT dito is Dragons. So yung Dragons may apat na klase rin no. So ito yung tanker. Okay, yung pangalawa, warrior. So makikita nyo rito yung kanyang ability. Yung pangatlo is support. Yung pang-apat naman is mage. And ito nga pa lang, si Dragon War ay isang turn-based strategy game guys. Parang almost idle lang to, panonorin lang, si setup mo lang siya and then atake na siya. So ganoon lang siya kadali. Okay, and guys, medyo yung mga sa Solana network na mga NFT game, medyo maganda yung takbo nila. Parang bihira yung mga nararag pull, unlike dun sa isang network na nire-review din natin. Okay, so ito yung futures challenge to earn niya. Okay, so #1 dyan yung winning battles, player versus environment, and player versus player. Yung pangalawa dyan is complete mission. Okay, yung pangatlo dyan is top ranking of season, player versus environment, and player versus player. Yung pang-apat naman, sale, rarity, enhance NFT on marketplace. Okay. Yung pang-lima naman, winning season, in-boss reward, guild reward more. So medyo matagal pa to guys. So titignan na lang natin doon sa kanyang roadmap. So natalakay na rin natin to. Ito yung mga NFTs. Ito yung heroes. Okay. Heroes equipment. Meron dyang helmet, armor, sword, shield. So ito yung dragons. So ito yung kanyang tokenomics. Okay, yung kanyang main token, ang pangalan is Draw. So ito yung play to earn and events. Later phases only for season rewards, payment for mining and NFT character in game and playing, staking for governance and share return dividends. So gusto nyo i-check siya guys sa Solana scan, i-click mo lang tong may arrow na to. Okay, so ito naman yung isang token niya, yung ERA. So ito yung makukuha mo ring reward sa game, and ito yung pang upgrade ng mga NFT, pang dragon fusion, breeding. So yun naman ang gamit nito, and nakalagay dito no, yung kanyang max supply is unlimited. Actually, kinect ko to sa Solana, ang max supply nito is 1.2 billion. And I found out na meron ng holder, 20 holder. For sure, yung mga holder na yun is yung part ng team and dev. Okay, so don't worry doon. So talagang meron talaga yung mga team and dev, meron talaga yung hawak na token. Siyempre sila yung magbibigay ng opportunity dito sa NFT game na to. Okay, so dito na tayo sa kanilang roadmap. So far, nandito pa lang tayo sa tawag nila rito is quarter 1 is Alliance of Eregard. Okay, so nandito pa lang tayo. As I said, kasasapos lang ng kanilang IDO, and yung testnet nila is live na. Okay, game asset, offering, mainnet launch, marketplace, second in-game token. Okay, then yung quarter 2, ang tawag nila roon is strike back. So heroes equipment, system, world map, treasure hunting, dragon hunting, boss raid. So probably mga next month pa to or in the middle of the year. Dragon fusion, mobile version, pero hindi nila in-specify kung Android ba or iOS. So abangan na lang natin yan guys. Possible dito sa white paper is magkaroon pa ng konting pagbabago to. And then yung guild wars nya sa quarter 3 na yan, player versus player mode, player versus player tournament, world map, guild war, staking. So ito pinakamaganda nya, staking, medyo matagal staking. Yung kanyang quarter 4 naman, ang tawag naman nila is Eraverse. So Eraguard, metaverse, land, farming, race dragon system. Okay, so meron pa silang nilagay na note dito. So guys, ito yung kanilang backers and partners. And most of these backers and partners, okay, una dyan yung Solana, kasi maglaran to sa network na Solana. And itong mga nasa taas na to guys, Red Kite, Gamify, Philanium, okay. Yan yung mga website kung saan makakita kayo ng mga upcoming na NFT game. Kung saan ginagawa yung mga IDO, INO. Yun nga lang yung mga website nito guys, para maka-make sure ka na magkakaroon ka ng slot, kumbaga sigurado makakabili ka ng token sa mababang presyo, is mag-stake ka rito. Yun nga lang, medyo may kataasan guys. So yung iba niyang aabot ng 80k, 90k pesos. So sa ganun, wala pa tayong budget. So maybe in the future guys, para makasigurado tayong lagi tayong nauuna sa pag-buy ng mababang presyo ng token. So okay, so ito yung kanilang advisor. So yung mga advisor naman is malaki na yung experience nila pagdating sa mga gantong NFT game, and still do your own research about it sa mga taong ito, dahil meron akong nakitang isang video kung saan alam niyo yung may mga nag-upload ng picture, pero kung chinek mo siya yung picture pati yung pangalan is hindi naman talaga siya existing, ano? Gawa-gawa lang. So hindi natin kilala tong mga to at hindi pa sila nagpapakita sa AMA. So still do your own research, guys, ha. Okay, so ito naman yung kanilang team. So ayan, pinakikita nila na marami na rin silang experience, ganyan, bla bla bla. So I hope totoo. Okay, yun naman parati natin tinitignan dyan. Talaga naman makasigurado tayo na sila yan kapag nagpakita sila sa IMA, no? So mas nakaka-confident mag-join sa mga NFT game kapag itong mga team, advisor, and dev is nagpapakita. Ito naman yung kanilang game developer. Okay, so medyo marami sila. Ayan. So tignan natin, guys. Ito familiar sa akin, tumabain to eh. Ito. Pero yung pangalan niya rito iba. So tignan natin, guys. So at least hindi sila gumagamit nung parang cartoon character na picture, no? Yun nga lang, pwede pa rin silang gumawa ng image ng tao na hindi naman talaga existing yun. Okay? So still, guys, do your own research. Okay? So itong Dragon War is nagka-interest lang ako dahil aside sa malaki na yung kanilang community, so gusto nyo mag-join sa kanilang community. Okay? And nagra-run kasi siya sa network ng Solana. So yung Solana para sa akin medyo mahigpit sila pagdating sa mga ganitong klase ng NFT game. Kaya yung price ng Solana, kung mapapansin nyo, ang bilis din yan tumaas. So still do your own research. Ito yung kanilang legit social media account. So kung gusto nyo mag-join sa kanilang Telegram, i-click mo lang yan. Okay, click mo lang yan. Mare-redirect ka na lang yan sa kanilang Telegram account. So join kayo sa Telegram and Discord para updated din kayo. Lahat yung kanilang Twitter as well. Guys, ulit-ulitin ko sa channel natin, no? Ang isang NFT game ay magsasucess lang yan. Depende yan. Una-una sa team. Okay? Kung sila ay active, no? Lagi silang nagkakaroon ng AMA. Kumbaga active silang lahat, ano? And doon sa mga tao magtatangkilik dito. Doon lang naman magsasucess ang isang NFT game. Pagpatuloy yan, no? Pero unang-una dyan dapat natin tignan is kung gaano kaporsigido, no? Yung team ng isang NFT game. Kapag solid ang team nito, of course yung marketing niyan and everything ay solid din. Okay? So ganun lang yan, guys. So hindi porket nakauna tayo and nakita natin ganda ng graphics, ang laki ng team, ang daming experience ng mga kung sino man yung mga advisor o sino man yung team, still magdedepende talaga yan pa rin sa mga tatangkilik. Okay? So yun lang, guys. Ito ulit yung ating kumbaga itong buwan na to, parang kauna-unahan ulit natin itong pag-review ng NFT game. So medyo naging busy tayo mga karaktero-karatera. Alright, guys, bago tayo magtapos, ito nga pala yung kanyang testnet. Okay, so check natin, tingnan natin kung paano nga ba ito laruin. Okay, so kung bago ka lang sa aking YouTube channel at gusto mo yung mga ganitong klaseng pwedeng pagkakitaan online, baka pwede naman pakiclick yung subscribe, then click mo na rin yung notification bell para lagi kang updated sa mga bago kong upload na video. Okay guys, thank you so much for watching. God bless sa ating lahat. See you on my next video. Goodbye.